ito na guys yung vent, ready na, ilagay natin ito sa ating feeding tank and pwede na natin ito. Pag ganito guys, antayin natin na mag-create ng bubble nest ang male na beta. Ngayon guys, i-check na natin yung ating beta breeding kung nag-start na nag-create ng bubble nest yung male para sa ating breeding. So guys, ito na yung ating breeding tank and ayan na guys, nag-create na ng bubble nest yung mga male natin. And dito ayan, nag-create na rin ng bubble nest. So ngayon, i-release na natin yung female. No? Tatanggalin na natin yung mga vent para mag-start na sila mag mate ng male. Kapag gumamit tayo guys ng vent katulad nito, make sure na i-release natin kaagad yung female the next day. Or, pwede rin natin i-release ang female kapag nakita natin na nag-create na ng bubble nest yung male na beta. Katulad dito sa mga breeding tank na to. So dito guys, sa unang nating na breeding tank, ayan, nag-create na ng bubble nest yung male. Dito, ayan, may bubble nest na. Ano, dyan siya nagawa ng bubble nest sa dahon ng mulberry. Ayan, dahon ng mulberry yan guys. Nag-create siya ng bubble nest. So dito din, ayan, kaunti lang ng bubble nest dito guys. So ayan, sa mulberry din na dahon. And then dito guys, napansin ko mayroon din bubble nest. Ano, pero kaunti lang yung bubble nest na ginawa ng male dito sa second tank natin. So tandaan nyo guys, no, na hindi lahat naman na beta breeding ay nagiging successful. Mayroon ding mga beta na nagbe-breed na naglilay sila ng egg, okay? Nag-create ng bubble nest yung male saka naglay ng egg ang female. Pero minsan ang nangyayari, nahuhulog yung mga eggs sa ilalim, or minsan medyo first time pa ng male and hindi pa siya marunong masyado, so minsan yun yung nangyayari and hindi nagiging successful ang breeding natin ng beta. Pero guys, ganun talaga yan, okay? Just try nyo lang and then until magiging successful ang inyong beta breeding. So guys, ito i-release natin yung female, tanggalin natin tong vent. Ayan, para mag-start na sila mag-breed ng male na beta dito sa breeding tank natin. So ito din, tanggal na rin. Ayan. So, kasi ito guys, ayan, nag-create na rin ng bubble nest. And dito, meron na rin bubble nest. So ready na yan guys, kahit i-release na natin yung female, maya-maya mag-start, mag-breed na yan ang male tsaka female dito sa breeding tank natin. Ang pag-release ko guys ng female sa mga vent nila ay umaga. And pagkatanghali, probably pagkatanghali guys, no, magkaroon na yan ng egg ang bubble nest. Mag-start na mag-mate yung male saka female. Kung hindi man sa tanghali, probably sa hapon, okay, yung medyo palubog ng araw, mag-start yan sila mag-mate ng male ang female na beta. Ito na guys, ayan, nag-start na mag-lay ng eggs ang female. Ayan guys, so klaro-klaro yung mga eggs. Oh. Ayan, daming eggs sa bubble nest. Ayan o. Oh. And yung female yan. So, tatanggalin na natin yung female dyan sa first tank. And dito naman, ayan, bubble nest guys, pero hindi pa, wala pa eggs. Ayan, wala pang eggs. So, antayin na lang natin, no, na mag-mate itong female tsaka male dito sa second tank natin. Kapag meron na guys eggs ang bubble nest, tatanggalin na natin yung female dito sa breeding tank. Kasi pag hindi natin tinanggal, may possibility guys na
habulin ng male yung female. At kapag ganun mangyari, minsan may mga female na mamamatay dahil hinahabol ng male. Kasi yung male guys, pinoprotektahan niya yung bubble nest. So, mas aggressive ang male during this time. So, ngayon guys, tanggalin natin yung male, female dito pala sa sa breeding tank natin. So, dahan-dahan lang tayo. So, yan yung female guys. So, yan yung hulihin natin. Dilim. So, dahan-dahan lang kasi baka ma-disturb yung bubble nest. Sayang yung mga eggs. Ayan. Ayan guys, nahuli rin natin yung female. So, ngayon guys, itong female, lalagay na natin to sa conditioning tank. And kukondisyon na naman natin to yung female para sa next breeding na naman. So guys, lagay muna sa natin dito sa temporary tank. Ayan, dyan siya muna para ayusin muna natin yung conditioning tank. So ito guys, ang conditioning tank ko. Ayan, malaki dapat, no, malapad para malaki ang space, no, makatakbo-takbo yung female. Unlike dito, maliit ito guys. So, hindi ito maganda pang conditioning. So, ito, temporary, lang ito, no, lagayan ng female. Kaya muna natin siya dyan. And later, lipat natin siya dun. So, since dito guys, sa tank 1 natin, mayroon ng eggs, ang bubble nest, mga 3 to 4 days na lang antayin natin, itong mga eggs dito, ma-start na mag-hatch. And magkaroon na tayo ng mga free swimming na mga beta dito sa tank 1 natin. And ito guys, yung tank 2 natin, ang male saka ang female hindi pa nag-start mag-mate. So antayin natin, probably mamaya pa, no? And check natin ulit to kung magiging successful to yung tank 2 natin na breeding. At kung nagustuhan nyo ang video na to, don't forget to click like and share. At kung bago ka pa lang sa channel ko, at kung gusto mo malaman kung paano mag-breed ng iba't ibang klaseng ornamental fish, don't forget to click the subscribe button and click the bell button para ma-notify ka sa pinakabagong videos ko. Once again, thank you so much for watching and see you on my next adventure.